Guys, bali yung video na to, ito yung ano, tuturo ko sa inyo o ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko pag nagmo-motovlog ako. Bali ito lang naman yun eh, itong dalawa. Makikita nyo dito sa video na ano, papanoorin nyo. So guys, ito na yun. So guys, ito yung ginagamit ko pag nag-ano ako, nag-motovlog ako. Ito yung ano, kinakabit sa ano sa katawan eh. Pakita ko sa inyo mamaya kung paano. Tapos ito naman yung ano GoPro, bali luma na siya. GoPro ano lang siya, Hero 4. Tapos ito naman yung ano chin mount dun sa ano sa helmet. Bali ito guys, ito dito to nakakabit eh, tinanggal ko lang kasi bali ano yun kasi mas gusto ko to kasi kapag ito ginagamit ko, yung cellphone kinakabit ko rito eh. Dito. Kasi ang ano, mas prepared ko yung ganitong gamitin kaysa dito sa GoPro kasi pag itong GoPro kasi nagre-record ka lang, hindi mo nakikita yung nire-record mo eh. Pag dito naman siya, nilalagay ko yung cellphone dito sa harapan. Bali nakikita ko yung ano, yung binibideo ko tas ayun. Mas maganda ngayon nakikita mo yung binibideo mo. Unlike dito sa ano GoPro, naka chin mount lang siya doon sa helmet mo. Tapos di mo naman actually nakikita yung nire-record mo. Kumbaga tinatansya mo lang. Dito naman sa ano, ito ay nakakabit dito sa ano, sa dibdib to guys nakakabit eh. Papakita ko sa inyo, wait lang. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys eh. Kapag dito, pag ito yung ginagamit ko, yung naka-chest siya, yung ganito na pag nagmo-motovlog ka, ano siya, hindi mo nakikita yung binibideo mo eh. Bali yan, kagaya niya, nakatapat lang yung camera dyan. Hindi mo naman nakikita yung binibideo mo, tinatansya mo lang siya. Kaya hindi ko masyado siyang gusto, yung ganitong type ng pagbablog. Kasi hindi ko nakikita yung binibideo ko eh. Nagmumotor ka lang. Ayun nga, nagmumotor ka lang, tapos di mo siya nakikita. Bali guys, ito yung mas gusto kong ano, type ng ano ko. Para sa akin lang yung pag ano ko, pag motovlog ko ito. Kasi yan, pag ganyan, pag nakakabit na to sa ano, sa helmet mo, bali nakaganyan yan, nakatagilid, 'di ba? Ganon. Nakatagilid siyang ganon. Yan, nakatagilid ng ganon. Nakikita mo siya, yung binibideo mo, nakikita mo siya eh. Pag nakakabit na to dun sa helmet mo, ganyan, nakikita mo siya. Unlike dun sa ano nga, dun sa pag naka-chest siya, nakakabit dito sa dibdib mo, hindi mo siya nakikita, nagbablog ka lang tapos tuloy-tuloy lang yung pagbablog mo. Hindi mo naman nakikita yung inaano mo. Ito pag ganito kasi siya, yan, kitang-kita mo yung binablog mo. Tapos ito namang sa ano, maganda to eh, yung GoPro. Ito talaga kadalasan ginagamit eh. Yan, ito. Maganda to, naka chin mount din. Tapos ito yung mic niya. Tapos maglalagay ka na lang ng ano dito, ng dead cat, yung tinatawag nilang dead cat. Sa susunod na vlog, papaliwanag ko kung ano yung dead cat dito. Tapos, ito, okay to siya, malinaw siya talaga. Maganda, kahit na lumang version na siya. Itong Hero 4 na to. Ang ayaw ko lang kasi dito guys, ano, napakadali siyang malobat. Siguro dahil din sa tagal na rin, tsaka yung ano talaga, yung battery din, napaka ano, baba nung ano niya, lifespan, parang ganun. Mabilis lang malobat talaga, ito full charge na. So kailangan mo pa ng may extra battery ka. Unlike dito pag sa cellphone yung gamit natin guys, ito. Matagal talaga malobat to. Oras talaga. Hindi kagaya nung ito pag GoPro na to. Yun yung mga disadvantage tsaka advantage ng ano. Ito naman maganda dito kasi kung bigla ang umulan, ito may ano siya. May protection ka. Ito, hindi siya mababasa kahit nagbablog ka umuulan, okay lang. Hindi nababasa. Pag dito naman sa cellphone, yan. Kagaya niyan, lalo na pag hindi waterproof yung cellphone nyo, habang nagbablog ka umulan, patay na. Wala na yung cellphone mo, sira na. Yun lang guys yung mga ginagamit ko pag nagmo-motovlog ako. Ayan siya. Yung itong sa chest, itong chest mount, tsaka itong ano, chin mount. Yan, bali yan. Dalawa lang naman yung ginagamit kong ano eh. Itong GoPro tsaka itong cellphone lang. Ayan lang. Mas maganda guys para sa akin ito cellphone na lang kasi matagal yung ano niya, yung battery niya. Hindi ka agad nalulubat. So yun guys, yun lang mababahagi ko sa inyo ngayon. Abangan nyo yung mga next vlog ko.
Madadalas na yung mga motovlog ko. So yun muna nga mga guys. Next time ulit.